Digimax Extreme. Dito na naman tayo, Tondo, Maynila, Santo Cristo Street. So, home service pa rin. Ganun pa rin yung mga kasama natin. Nakamotor lang tayo. So, si Totski. Yan. So, sasalpakan natin mga boss, Honda Click. Yan, naka-rim set yan mga boss. Formado, mga papsok. So, yan. Abangan nyo na lang dito yung setup. So dito yung compartment. So yun, si Totski pa rin. Install dito yung speaker sa loob ng apartment natin. So yan, malapit tayo magtapos. Soundcheck na maya maya. Ilaw na lang. Si DJ Bukol sa si DJ. Alam na si DJ. So yan ang abab. Abangan na lang natin to maya maya. Soundcheck natin. Yan si boss. Junior pala yan! Best talaga yan! Battle mode activated! Tayo dito sa setup, Honda Click, home service set dito pa rin sa Tondo, Maynila, Santo Cristo Street. So si Paps. Sir, ano pala mo sir? Yun, shout out kay Boss Paul, nagpa-service pa sa amin dito galing Fairview to Maynila mga boss. So ano masasabi mo sa setup sir? Okay. Ayun, satisfied customer si boss dito sa setup, Manila mga boss, Tondo, Maynila. So yun, Paps, thank you